Yo, what's up? And welcome back to my YouTube channel. Kimay is back with another video. At kung bago ka dito sa channel ko, huwag mong kalimutan i-subscribe at i-click yung notification bell para ma-notify ka sa next video na i-upload ko. At kung hindi na, just keep on watching sa video na ito. At yun lamang po. So yeah, keep on watching. So, for today's video, for today's content, for today's vlog is maglilinis po tayo ng room ko at magre-redecorate kasi sobrang malinis po dito. Tingnan nyo naman yung background ko sa likod. So, tingnan nyo ha. Tada! Napakakalat po ng higaan na yan na walang natutulog. At ito din po, makalat. Kasi, makalat. At yan ay i-arrange ta at maglilinis tayo at dito rin makalat po rin dito tignan nyo. So maglilinis tayo at may ilalabas po akong gamit, so may papalit naman po na gamit dito sa loob. So without further ado, wag na natin patagalin pa, let's start the cleaning time. So yeah, let's go clean with me. So guys, ang uunahin ko po ay tatanggalin ko po itong curtain at dito na. So, tignan nyo na lang kung anong kalabasan. So, let's start. So, ilalabas ko lang muna itong tupperware na to doon. At yeah. Kuya, malinis na po yung kama. Malinis na po siya. At next is magsisipid. Maglilinis muna po sa floor. Ilalabas ko yung mga dumi sa floor. Doon sa labas. At yeah. So, ito naman po, i-move natin. Doon lang muna kasi may gagawin niya ako. So, i-move na natin. Tara na! So guys, ang next is tinatanggal ko na po itong door. So natapos ko na po siya tanggalin at ang next ay so guys, ilalabas ko na po at may ipapalit akong kama dito sa kwarto ko at ilalabas ko itong Katrina malaki doon sa labas kasi doon naman po ako natutulog at ilalabas ko siya. So in 3, 2, 1. So guys, hindi mo naman po natin kaya na mag-isa na ilabas itong malaking ito, kaya I'll ask for help sa labas. Tara! Ito na ko yung pinakita sa pag-aalsa namin sa Katre. So ito na po yung itsura.
I'll sweep the floor again. So yeah, accomplished na siya. Accomplished. At nalabas ko na yung katre ko. At may babalik ako dito. So yeah. So very nice. So, I'll just sweep the floor, darling. Guys, ilalabas ko din ito dun sa labas lang muna kasi may ipapalit akong malaking table at hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay. So yeah, ilalabas ko.
1 hour later. So guys, napapagod na ako at it's already 2:01 hour pa lang. Ito yung itsura mo dito. Napamaliit na siya at konti na lang at napapagod na ko. Gusto ko nang maligo kasi wala pa po ako dito. Gusto ko nang maligo at i-update ko kayo kung unti-unti na siya natatapos. Update ko kayo later. Tatapusin ko muna siya at yeah, update. So guys, tapos na po ako dito sa paglilinis at ipapakita ko sa inyo kung ano na ang kanyang itsura ngayon. Nalinis ko na at saka maliligo muna ako after nun is ipapakita ko na sa inyo kung ano na ang itsura ngayon ng kwarto ko. So yeah, my eyes are so sleepy and tingnan nyo, oh, parang red siya. So maliligo muna ako. Tapos ipapakita ko na isa yung audits ko na. So yeah, see you in a bit. So bye-bye. 2 hours later. So that's it for today. Sana nag-enjoy kayo sa room makeover ko. So, yan lang po ang mag-share ko ngayong araw na to. At yun lang. Thank you for watching and hope you like this video. I know it's so boring but gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako maglinis ng kwarto ko. So yeah, that's it. Bye! Thank you for watching, everyone. Thank you for giving me your time watching this video. I know it's kind of boring but I just want to share with you my room redecoration. So yeah, that's it for this video. Hope you like, share, and subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa next video na i-upload ko dito sa channel ko. At see you in my next video. See you. Thank you for giving me your time. Love you all. Stay safe, stay healthy, stay at home. Bye bye. I love you all.